Sumiklab ang aksyon sa UNTV Volleyball League kahapon matapos ang tatlong matitinding laro na puno ng estratehiya, comeback attempts at dominasyon sa loob ng court. Sa first game, agad na nagpakita ng dominasyon ng NHA Home Masters kontra Comelec Suffragettes. Bagamat kasama sa umaabante sa team standings ang Comelec at handa na sanang itala ang kanilang ikaapat na sunod na panalo, tila pinutol ng matinding paghahanda ng NHA ang kanilang winning momentum. Kalkulado ng Home Masters ang bawat atake at depensa sa net. Planado rin ang kanilang execution at maingat na iniiwasan ang mga unforced errors. Nakuha ng NHA ang unang set sa score na 25-18. Hindi na binitawan ng NHA ang kanilang momentum at tuloy-tuloy ang kontrol sa daloy ng laro. Bagamat sinubukan ng Suffragettes na dumikit at humabol sa mga sumunod na set, nanatiling matatag ang NHA sa kritikal na bahagi ng laro. Mabilis nilang tinuldukan ang laban sa isang 3-0 sweep win mula sa kanilang mga score na 25-14 at 25-19. Tinanghal namang best player of the game si Lisa Amiano mula sa kanyang 10 atake, isang block at 3 service aces na nagresulta ng 14 na puntos. Less error tayo kasi yun yung base dun sa napag-aralan namin sa mga previous games namin na natalo kami. Grabe ang error namin, umaabot ng 40, 30, yun talaga yung nagdadala sa amin dun sa pagkatalo. So this time medyo maganda yung nilaro nila, nag-iingat sila sa mga errors, tapos ayun, buo loob nila manalo today. Intense naman ang naging rally sa pagitan ng BFP Lady Firefighters kontra PNP Lady Patrollers sa kanilang naging laro sa second game. Bit-bit ng PNP ang bigat ng kanilang titulo bilang UVL Season 3 champion. Dagdag pa rito ang pressure matapos ang kanilang naging setback sa huling laro kontra PhilHealth Health Insurers. Sa unang set, kitang-kita ang determinasyon ng PNP na makabawi at maagang nakuha ang momentum mula sa malalakas na spike at disiplinadong depensa, hanggang sa kanilang maipanalo ang unang set sa score na 25-22. Ngunit hindi nagpatinag ang BFP. Pagsapit ng ikalawang set, agad na nakarecover ang team at mas pinatingkad ang kanilang blocking at transition play. Naging dikitan ang laban, palitan ng puntos at matitinding rally na umabot sa critical na bahagi ng set. Subalit nabawi ng BFP ang momentum at nakuha ang second set sa score na 25-21. Suportado naman ni Police Lieutenant General Bernard Banak ang PNP Lady Patrollers at sinaksihan ng intense na palitan ng dalawang koponan. Inilahad rin nito ang kanilang patuloy na pakikilahok sa liga ng UNTV Volleyball. Napakalaking tulong lalo na sa beneficiary natin, yung nakaraan ang Bless Our Cups movement na kung saan ay nabigyan sila ng ayuda upang lalo pa nilang mapatatag ang kanilang suporta sa PNP. Well, talagang masaya ang PNP na kabilang tayo sa mga kalahok dito sa UVL. Sa pagpapatuloy ng game sa ikatlong set, tuloy-tuloy na ang naging pasiklaban ng BFP at PNP sa court. Ngunit hindi na binitawan ng Lady Firefighters ang kanilang kontrol sa bola at muling nakuha ang set sa score na 25-17. Sa ikaapat na set, bagamat sinubukan pang humabol ng PNP, mas naging matibay ang BFP sa mahahabang rally at execution sa finishing game. Kaya naman tuloy-tuloy ang pag-angat ng BFP sa team standings matapos na selyuhan ang kanilang panalo sa score na 25-14. Muli namang tinanghal na best player of the game si Gang Abellana mula sa kanyang 20 attacks, 3 blocks at 3 service aces na nagresulta sa score na 26 points. Nagkaroon kami ng maraming analysis tungkol sa naging laro ng PNP sa mga recent games nila, which is naging puhunan namin para makuha yung panalo po ngayon. Sa naging tapatan naman sa first set ng third game ng DENR Lawin Spikers kontra AFP Lady Gunnar, hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang AFP at agad na ipinakita ang kanilang intensyon sa game. Mula sa malalakas na serve at solid attacks, hindi na nakapasok pa sa sistema ng laro ang DENR. Mabilis na tinapos ng AFP ang unang set sa score na 25-7. Pagtungtong ng ikalawang set, biglang angat naman ang performance ng DENR at mas naging agresibo ang kanilang atake na naghatid ng dikit na labanan sa puntos. Pero sa kritikal na momento, ipinakita ng AFP ang kanilang tatag, mas maayos na komunikasyon at malinis na execution.
Muling nadepensahan ng kanilang team standing at tinuldukan na ang laban sa isang straight set na 3-0 sa score at 25-21 at 25-15. Tinanghal namang best player of the game si Kilay Betinho mula sa kanyang atake na nagresulta ng 8 puntos. So lahat ng ginagawa namin ngayon, talagang pinag-iisipan namin lahat. So yung kung anong pagkakamali, mga nakaraan, binabago namin yung sistema. Sobrang taas ng moral namin. Sana magtuloy-tuloy ng panalo namin para lalo tumaas pa. Kaya naman patuloy na abangan ang diskarte ng depensa at opensiba ng mga kupunan sa pagpapatuloy ng labanan sa UVL Season 4. Abangan sa April 2 ang muling pagsabak ng bawat ahensya ng pamahalaan sa tagisan ng galing sa volleyball. Sa unang match, magtatagpo ang PhilHealth Health Insurers kontra MMDA Lady Firefighters sa ganap na alas 12 ng tanghali. Susunod nito ng paghaharap ng NHA Home Masters kontra DFA Emissaries ng alas 2 ng hapon. At pagsapit ng alas 4 ng hapon, magtatapat naman sa game ang BFP Lady Firefighters kontra Pag-ibig Fund Lady Smashers. Tutukan ang paghaharap ng mga kupunan sa nag-iisang liga ng public servants. Abangan ang exciting volleyball action via live streaming sa Facebook at YouTube channel ng UNTV Sports. Mia Alonso, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.